Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayun mga Ka-Iman, may gagawin ako Ford Flex 2012. Ang concern ng may-ari ay knocking sound pag mabako ang daan. Ayan, sinubukan kong diagnose. Ito yung play niya. Nakita na dalawang gulong sa may tie rod, lower arm bushing. Ayan, lakas ng lagutok. Tapos ganyan din sa kabila, yung pinaka pusing niyang maliit. Ayan, tapos sa tie rod, lakas din ang play. Tapos yan sa kabila, ganun din. Kaya kailangan na natin palitan lahat. Pati yun na yung stabilizer bolt, magpapalit na rin tayo. Yan, mga biyak na rin yung mga busing yan sa pinakamalaking mounting niya. At ito na yung mga materyales na na-order natin. Rarating lang kanina. Ayan na yung pinakaliit na lower arm bushing, tapos yung stabilizer bolt, at yung pinaka bushing na malaki sa may lower arm. Ayan, kasi kasama na yung mounting niya, kaya assembly siya. Yung tie rod end wala makita, kaya yung may-ari naghanap sa surplus. Baka maya ay darating na yun. Tara, umpisa na natin ang trabaho, mga Ka-Iman.
Kailangan din natin palitan yung tie rod kasi may alog din siya. Ito yung mga busi, ito yung malakas na lumalagotok pag nabako yung sasakyan. Yung busing na maliit, ayan o, malakas ang halog niya, malakas na yung play. Yung sa kabila, ito yung pinaka likod niya, yan, malakas na rin ang play. Yan ang pinaka main cause ng lagotok. Ayan guys, bago na yung bagong busing. Tapos ito sa kabila, yan. Yung isa hindi pa dumating, maya maya. Ayan guys, tapos na yung pagkabit ng lower arm busing, Ford Flex 2012. Dito sa kabila, ito yung tornilyo niya sa loob, 18mm. So may busing niya sa unahan. Tapos ito yung nut sa ball joint, 24mm. Tapos ito sa busing niya sa likod, may dalawa ring tornilyo na 15mm. Tapos sa taas, kontraan na nut na 18mm. Ayan guys, tapos na. Tapos sa plus lang yung mga tie rod. Ayan. Ayan mga Ka-Iman, maraming salamat. Hanggang sa muli. Salamat.